Ay, ano ba yan? Naglilihi ka yata. Dito ka na. Magpa-presko tayo dito. Sarap ba yung ano? Yung balat ng aso? Nangyaka pre. Sarap na sarap pa naman ako. Balat pala ng aso yun, galisan ba? Ikaw naman hindi ka na at least merong natira doon sa balat niyang matino-tino eh. Ganyan ka naman eh. Oo naman. Ikaw na nga itong binibigyan. Nung minsan binigyan kita ng hamburger. Oo nga pala. Nagreklamo ka pa. Nung minsan yung hamburger na pinagay mo pre, parang sumama, ibang yung lasa, parang nag-iba na. Parang panis na. Anong panis? Hindi mapapanis yun. Paano? Kasi nagtahi ako pre, sumakit yung ano ko, sumakit yung sigura ko. Hindi imposibleng mapanis yun. Kaya nga binigay ko sa'yo eh. Bakit? Saan mo ba galing yun? Galing yun sa basurahan. Pero nakalagay siya dun sa hindi nabubulok. Ah! Talaga talaga pre. Sinasabi ko sa iyo eh. Ay nako. Kasi merong mga ano yan eh, merong mga hindi nabubulok. Oo, hindi nabubulok na nakaano siya eh. Ano siya? Ako marami akong alam talaga eh. Pwede kang magpaturo sa akin eh. No? Sige nga. Tanungin mo ko. Tanungin kita, sige. Oo, sige. Ano sa English ang ito, medyo parental guidance to ha? Wala namang bata dyan. Ano sa English ang mani? Edi peanut. Oo, tama. Ano sa Hapon ng mani? Ay, hindi ko alam yan. Ano yan? Ah, nagaraya. Nagaraya. Oo, nagaraya. Nakikita mo yung kinakain natin. Galing. Pahirap ng pahirap yan. Oo, sige. O yan, ano sa Spanish ang mani? Ay, hindi ko alam yan. Oh, hindi mo alam sa Spanish. Ako rin hindi ko alam sa Spanish ang mani. Pero alam ko sa Latin. Ano sa Latin? Alam ko nga sa Latin. Ano nga sa Latin? Alam ko sa Latin. Ibang salata tayo pa. Ibang salat yan eh. Oo, turuan kita. Gusto mo? Sasalatin mo ang mani. Uy, baka maano tayo ha. Ano po, excuse me sa mga bata dyan. Mga bata, wala namang bata dyan. O sige, ano tayo? Turuan kita ng Latin. Oo, sige nga, yan. Sigurado yan, seryoso na yan. Oo. Okay, sige. Turuan kita sa Latin na, tuturuan kita sa salitang Latin. Okay, sige. Sige, tuturuan kita. Sumunod ka lang. Sige. Alam ko gusto mo magpaturo ito. Ilan lang kami may alam ng mga salita ng ganito. Oh. Sumunod ka lang. At first, of course, mabagal ka muna, no? Tapos, sanayin mo yung dila mo ng pabilis. Parang tang twister na yan. Parang ano tayo, yung bye-bye muna tayo. Oo, sige. Ito muna. Seryoso na yan, ha? Oo, seryoso to. Sumunod ka. Okay. Abay ga. Abayga. Tigasan mo ng konti. Abayga. Gopala. Parang Arabic kasi yung mga Latin na yun. Abayga. Gopala. Aqua. Ulitin mo. Abayga. Gopala. Aqua. Bilisan mo. Abayga, Gopala, Aqua. Sandali lang pre. Parang tinatarantado mo na ako dito pre. Di naman ako gago eh. Wala nga talaga. Sinasabi ko sa'yo. Pero, naniniwala ka ba Ay, naku. na dati pumunta kami sa Mangkukulam? Oh. Oo, may Mangkukulam kami pinuntahan. Mahal na rin siya sumingil. Ibig sabihin pre, yung mga magkukulam ngayon, merong talent fee na rin ngayon. May talent din naman talaga yung Mao. Kaaway mo, pakukulam mo. Dati, nagpapaano kami sa Mangkukulam na yun eh. 500 lang eh. Kukulamin na niya yung tao eh. Pero ngayon, 1.5 hanggang 2,000. Tumaas na, no? O kasi yung ginagamit niyang maniga ngayon, Barbie na. Social na. Oo, social na. Siyempre mahal ang Barbie. Mahal naman yung talent niya. Oo nga, no? Kaya, pero importante sa tao, ako, ito yung sinasabi ko, yung katulad ng manananggal. Oo. Ang manananggal, kahit manananggal yan, walang tinatapakan tao yan. Paano walang tinatapakan tao yung manananggal eh? Kumakain nga ng tao yan. Hindi na tinatapakan kasi kalahati lang yung katawan. Tumilipad. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Pero nakabili ako ng motor, sensor yung motor na, alam mo yung 1,000cc na motor? Oh, yung C1000. Oo, nadismaya ako sa ano niya.
Bakit naman? Ang ganda-ganda nun eh. Favorite ko nga yung motor. Binaha kasi. Binaha. Oo, binaha. Eh, nagsawa kami ng kakapaandar na... Ang kakapaandar sa kanya eh. Tagal namin pinapaandar yung motor na yun. Eh baka nabasa, siyempre, nabasa sa Oo, spark pag plug. gumagawa ka ng motor. Oo, siyempre, baka nabasa yung electrical. Kasi nagsawa ka mo ng kakapadyak, pinadyak namin nung ayos na, ganito yung ganyan. Yun, umandar na. Oo, yun. Oo. Parang iba yung wala. Oo, iba yung nung umandar na, ganito yung tunog niya. Oo. Dalawang tambutso yung bul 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 bul. Bul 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 bul. Oo, ganun yung andar niya, parang napasukan ng tubig ba? Parang ano, no, may tubig sa loob yung tambutso. Oo, na ganun siya eh. Oo, dapat remote test mo. Tapos yung busina niya, sensor din. Oo. Ganito yung Ano busina tunog? niya. Titi titi titi. Titi. Oo, tapos? Pinatakbo ko sa NLEX. Oo. Ang bilis naman. Oo, bilis. Talagang maririnig mo sa tenga mo, ganito na lang marinig. Puro overtake ako eh. Oo. Zoo! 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 Suso na naman. Napaka-sensor naman ang tuloy ng motor Oo, na yan. pinreno ko, Oo. komo na basaya tayong Oo, kinalawang na kasi yung pre-preno. preno. Pag preno ko, ganun yung... Pag preno, kiki. Napaka-bastos naman ang motor na yan. Napaka-bastos ng motor na Hindi yan. ang motor na yan. Oo. Oo. Tapos dumating yung bulbulansya na ano. Ito pa. Bulbulansya. Puro bastos. Isa na ako. Yung motor na bastos na yun. Hindi yung pinenta ko na nga. Joke lang po yun ha. Oo. Pero, alam mo ba nung panahon ni... ni President Ramos. Oo. Nag-imbento yung ano nun. May nag-imbento ng robot sa Japan. Siyempre, mag-high-tech yung mga Galing. Japan. Alam mo naman mga Estudyante lang yun ng estudyante sa college. Mm. Nag-imbento siya ng robot. Oo. Yung program ng mga criminal sa police station, kinuha nila lahat ng record, nilagay doon. Mm. Kaya niyang humuli ng magnanakaw ang robot ng Japan ng 50 magnanakaw sa loob ng 30 minutes. Magaling. Oh, galing yan. Iba talaga yung mga Japan eh. Oo. Oo. Malupit. Ginaya ng Russia ngayon. Magaling din yan. Oo. Ang Russia naman gumawa rin siya ng robot. 100 magnanakaw, 30 minutes. Mas magaling. Oo. Ang ginawa, Iba talaga yung mga... ang ginawa nung Fidel Ramos, yung dating presidente natin, iniram yung robot na yun. Oo. Dahil alam mo na, Pilipinas. tinesting dito sa Pilipinas, dinala sa Quiapo. Pagdating sa Quiapo ng dalawang robot na nanguhuli ng magnanakaw, Oo. wala pang 30 minutes, Oo. nawala na yung dalawang robot. Ganyan kagaling ang mga Pilipino. Talagang iba talaga yung mga Walang Pinoy. robot. Yung robot pa yun nawala ah. Oo. Wala pang baterya, ninakaw na. Okay.